disapproval kumpara sa 34.1% sa approval at 25.6% neutral. Ang Vietnam nagkuha ng pinakamataas na approval rating sa iyon na nasa 96.6%, kasunod ng Brunei na nasa 93.9% at Singapore 92.4%. Samantala sa iba pang IFM balita, magsasagawa ang Department of Science and Technology o National Research Council of the Philippines o NCRP ng pag-aaral hinggil sa mga single na nagpas sa meron ito ay matapos mapansin ng DOST Secretary Fortunato de la Peña na dumarami ang mga individual na nag-i-enjoy sa pag-ibig de la Peña, bagamat mayroong problema sa teenage pregnancy, tumataas naman ang single na nagpas na sa marrying age. Nakiusap si de la Peña sa NCRP na silipin ang dalawang social issues ngayong pandemya. Isa na ang tinitingnan ay ang epekto ng polisiya sa edukasyon. Dapat din na malakas sa ng mga tao ang kasalukuyang hamon sa ekonomiya. Sa iba pang IFM balita, nagpaalala ang Malacanang sa lahat ng at physical distancing dahil nagkaroon pa na ng COVID-19 vaccine. Ayon kay Presidente Spokesperson Ylrotech, patuloy pa rin sila makikita sa publiko, lalo na sa mga reklamo ang COVID-19 vaccine ay hindi ako nakita rin ng public health standard. Dapat sa Ylrotech, makikiangat na ang kanilang paalala. Mas lugar, iwas at vaccine.